Los Angeles Lakers, malaki nga po ang nakataya sa kanila ngayong darating na season dahil sa ginawang big moves nito ngayong off-season. Pero sa huling dalawang preseason game nga mga idol na pinaglaruan nito sa ginanap nga po sa China ay parang malamya nga po ang performance o laro ng team at hindi nila natapatan ang napakalaking expectation sa kanila na mga fans sa dalawang magkasunod na talo ng Los Angeles Lakers sa kupunan mismo ng Brooklyn Nets. Ano kaya mga idol ang nangyari sa Lakers? Bakit sila madaling naswept ng Brooklyn Nets sa China? Yan nga ang ating aalamin dito sa ating panibagong video. Marami man ngang naging aberya, natuloy pa rin nga po ang nakaschedule na dalawang preseason game ng Brooklyn Nets kontra sa Los Angeles Lakers. Pero ang team nga na uuwi ng nakangiti pabalik sa kanilang home court ay ang Brooklyn Nets dahil naswept nga nila mga idol ang kanilang dalawang laro na ginanap sa China kalaban ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga ng laro nila, magiging 3-0 nga po ang standing ng Nets habang ang Lakers naman ay babagsak sa 1-2. Pero ang tono nga dyan mga idol ay bakit nga ba napakadaling na itumba ng Brooklyn Nets ang kupunan ni LeBron James at Anthony Davis ng Los Angeles Lakers kahit wala pa sa kanila ang kanilang dalawang superstar na sina Kyrie Irving at Kevin Durant? Well mga idol, sa kanilang naganap nga po na unang laro ay nagtapos nga po ang score sa 114-111, panalo ang Brooklyn Nets. Kahit man nga nagkaroon ng magandang performance si LeBron James na naka 20 points at si Anthony Davis naman na naka 16 points at may kasama pang 5 rebounds, hindi pa rin nga ito sapat upang manalo sila sa unang laro nila sa China. Naging dikit naman nga ang laro pero sa huli naman ay nanalo ang Brooklyn Nets matapos sumablay ang game-tying shot ni Kentavious Caldwell-Pope para idala nga po sana ang game sa overtime. Sa parte naman nga ng Brooklyn, sa kanilang unang laro kalaban ng Lakers, kagaya nga ng inaasahan, hindi naglaro si Kevin Durant dahil nagre-recover pa rin itong mga idol at next season na natin makikita itong maglalaro. Samantara, kahit nanalo man nga ang team, tinamaan naman nga po si Irving sa kanyang mukha. Nakasuot na sana si Irving ng face mask sa pagtungtong niya sa unang minuto ng laro dahil malinaw naman nga po na may iniinda talaga siyang injury sa mukha. Pero sa hindi nga po inaasahan, natamaan nga po ito ni Rajon Rondo at napersang umalis na lang ng laro. Bagamat nga wala ang kanilang dalawang superstar, kuminang naman nga sina Spencer Dinwiddie na nakapagtala ng 20 points, 7 assists at 3 rebounds at si Taurean Prince naman na nakapagtala rin ng 18 points para sa Nets. Sa pagkatalo nga po ng Lakers sa kanilang unang laro sa China kalaban ang Nets, naging motivation nga nila ito upang manalo na sa pangalawang laro nila. Ngunit hindi nga nasunod ang kanilang inaasahan matapos ng tambakan sila ng Brooklyn Nets sa score na 91-77 kaninang madaling araw mga idol. Maraming G League players nga po ang nagkaroon ng pagkakataong makakuha ng big minutes sa laro pero natalo pa rin sila. Hindi naman nga naging maganda ang buong laro ng kupunan matapos ma-struggle ang team sa buong laro lalo nga na sa opensa. Kahit nasa loob pa rin nga ng court ang dalawang superstars, hindi pa rin nga sila nakakapag-shoot ng maayos. Si LeBron James nga ay naglaro lang ng isang quarter at pinaupo na sa reminder ng laro. Habang si Anthony Davis naman ay bigla na lang umalis ng laro at hindi na naglaro sa second half matapos magtamo ng injury sa kanyang thumb na hinihinalang sprained thumb mga idol. At sa mga susunod na oras nga po ay maglalabas rin tayo ng update patungkol sa injury ni Anthony Davis. Bukas to mga idol, maglalabas tayo ng injury update patungkol sa nangyari kay Anthony Davis. Abangan nyo yan. Bagamat nga napakahina ng performance ng Lakers, meron pa rin yung nag-standout sa katauhan ni Avery Bradley na nakapag-score ng 14 points at nanguna sa starters ng Lakers. Sa Brooklyn Nets naman, wala pa rin nga po si Kyrie Irving dahil sa kanyang tinamong injury pero pinangunahan naman nga sila ni Caris LeVert at kanyang team sa kanyang 22 points sa 3 out of 3 pointers nito at si Taurean Prince naman na merong 14 points. Nagpakitang gilas rin nga si DeAndre Jordan matapos kumuha ng 11 rebounds. Maraming eksperimento nga po ang ginawa ng dalawang coaches sa paggamit nila ng iba-ibang klaseng lineup ng team at sa huli nga na naig muli ang Brooklyn Nets. Sunod nga ang kakalabanin ng Brooklyn mga idol ay ang defending champions na Toronto Raptors at para naman sa Lakers, kakalabanin muli nila ang
Golden State Warriors. Siguradong maraming magsasabi dyan na dahil nga sa ipinakitang performances ng Lakers, magagaya ulit sila sa nangyari sa kanil last season. Paalala ko lang mga idol, most of players nga po na naglaro sa bawat kupunan ay yung bench players o sa G League players lamang. Limitado pa rin nga ang mga minuto ng bawat main players ng bawat team, kaya hindi pa rin nga inilalabas ng bawat kupunan ang kanilang full potential, kaya hintay-hintay lang tayo mga idol sa pagpasok ng totoong laro sa regular season. So this is J-Zone TV mga idol, abangan nyo ang ating next update about sa injury ni Anthony Davis. So yun mga idol, maraming salamat po sa panonood.